May talk na seryosohan. May talk na magaan. May talk na pang-businessman. May talk na kalusugan. May talk na inspirasyon hugutan. May talk na pang-media man. Know what we're talking about sa QuaranTalk. Monday, Wednesday, Friday. Kasama ang mga men of talk. Businessman Joey Garcia, VoiceMaster Pocholo Gonzalez, Celebrity Doctor Joseph Lee, Entrepreneur Mentor Jason De La Rosa, Media Man, Vlogger Dennis Antenor Jr. Sali na sa mga balitok-tokan. Pero dapat mabilis ang isip mo. Baka maiwan ka at ma-left the group ka. QuaranTalk. Monday, Wednesday, Friday. Live 9 a.m. Live na tayo. Good morning! Isang mapagpalang morning ng Wednesday. Ay, akala ko nakakalimutan na. Palakpakan muna, Brother Bujolo. Excuse me po. Kami na naman ang inyong mga ka-cutie every Monday, Wednesday, and Friday. Of course, dito sa QuaranTalk, hindi po ako absent ngayon. Pasensya na, medyo masama pakiramdam ko for the past few days. Pero eto, nagbabalik na si Joey Garcia. This is QuaranTalk, your weekly source of inspiration. Mga usapang makabuluhan sa panahon po ng pandemya. Kasama siyempre ang Men of Talk. Bago natin pakilala ang aking mga kasama, please don't forget to share and like our FB pages, BJ Network, Bounce Back Network, JCI Makati, and JCI Philippines. Ayan, palakpakan ulit. Well, anyway, so pasukin na natin na nag-iisang VoiceMaster of the Philippines, Mr. Pocholo Gonzalez. Good morning, brother. Yes, great day. Sa mapagpala at mapagpalayang araw na naman ng ano na ngayon? Wednesday na, no? Wednesday, bro. Wednesday. It's season 4. Episode 38 na tayo, mga kaboses, mga cutie. At sa mga taga-feelings at bounce back, thank you for watching. Shout out lang kayo, babatiin namin kayo lahat, lalo na yung mga taga-feelings na nakaano ngayon, mga mahigit 300 tayo ngayon. Alright, thank you. With 1.5 million na followers yan, Joey. Kamusta na yung ano mo? Kamusta ka na? I'm okay, I'm fine. Medyo napagod lang. Alam mo naman ang lolo mo, pag nagtrabaho, sobra-sobra, sinamantala ang pagod para matulog. Kagabi, grabe, aga ko natulog. Alas 10 pa lang tulog na ako. Grabe. Swerte mo. Maaga talaga yun. Alam ko, may miss call ka sa akin eh. Oo nga, Puntahan natin this morning, pakilala natin ang nag-iisang Jason De La Rosa of Bounce Back Philippines. Hi, good morning. Gusto kayo lahat. Eto. Episode number 38. Grabe kayo Dalawa lang absent ko. Brother Jason, may tanong ako. Anong magiging title ng show natin pag hindi na quarantine? Pag wala ng quarantine? hirapan ako Alam ko na. Ano? Tok. Kwatok na lang, kwatok. Okay. Kwatok. Cutie na lang, mga cutie. Cuties. Cuties. The cuties, maganda. Sige. Para mas cute ang usapan ngayong umaga natin, pakilala natin ang nag-iisang The Voice of the Philippines, Mr. Dennis Antenor Jr. Yun. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw sa lahat ng mga nanonood at nakikinig. Kung nagtataka po kayo, voice lang po. Kasi official voice po ako. Voice lang. Hindi, may ano, hindi ko pwede pakita yung ginagawa ko kasi may ibang trabaho pa tayo para kumita tayo ng malaki. Yun. Yun ang maganda, kumita ng malaki. Kailangan natin yan ngayon. Alam ko na yan, naglalaba ka bro. Hindi naman, nagsasampay na. May tuwalya yan sa ulo, Oo. Nandito ako sa may tapat ng poso. Kaya alam niyo anong tawag sa akin? Ano? Kaposo. Mga kaposo. Magandang araw po mga kaposo. At dahil dito, hindi namin kayo
Tatang-tang. Oo, Oy, good habang morning, naglalaba. Good morning. Good morning, good morning. Bakit ano nangyari sa'yo, Joey? Nagkasakit ka? Hindi bro, nagkakuliti ako eh. Naku, yun ang sinasabi ko sa'yo eh. Hindi mo na naman, Palagi silip mo eh. hindi mo na naman sinusunod lahat yung mga tinuro ko sa'yo. Oo nga eh, ayan na naman. Ayan na naman ang erotic coffee ni... Oy, bakuhan nyo na, Jason. Hoy, alam mo, may ginawa akong ano dyan, may ginawa akong Commercial. material dyan, audio. Uy, parinig, Teka, parinig. Naku, teka muna, nandun sa laptop ko. Dali. Mamaya, i-ano ko. Maganda. Sige. Kailangan magbigay sila ng erotic coffee sa'yo. Sa akin, ano lang naman, para makatulong. Kung gagamitin nila, edi well and good. And thank you. Ganun. Uy, maganda yan ha. Yan ang gawin nating advocacy. Free voice over. Diba? Pag kumita kayo, bahala na kayo. Uy, wag naman Uy, Jason. for forever. Hindi, ano lang, yung mga initial lang. Tapos pag nagpagawa, yun na yun. Parang free taste ba? Diba, Siguro Jason? yung mga, Sa bounce back? Oo, pwede yun, pwede yun. Tulungan yung mga membro ng bounce back. Tulungan Kasi natin. Joey, magtatayo kami ni Dennis Antenor Jr. ng foundation. The Wow. Golden Voices Foundation. Wow. Yun yung Golden Voices Foundation. Ibig sabihin, maraming voice, di ba? Oo, marami. Kasama ka doon, syempre. Kasama si Jason. Kasama na kami ni Jason doon dahil kahit yung boses namin ay hindi pa gold, kahit mga pang bronze pa lang kami, pwede nang ma-develop na Alam mo Uy, yung golden voices na yan na magiging kalaban yan talaga. Mortal na kalaban yan. Golden Acres. Saka Golden Arches. McDonald's yun eh. So, speaking of uy, ang ganda pinag-uusapan natin kanina bago tayo mag-ere. Yung plano natin din, Jason and Cholo, yung di ba, lahat ng mga gustong bumounce back talaga, di ba? Oo. Natin. May mga negosyante kasi ngayon. Sabi ko nga maybe it can be part of the bayanihan, that's BUY, bayanihan. It can be part of the campaign or the program. Baka pwede natin siyang naman tayo Monday, Wednesday, Friday. Maybe we can dedicate the Friday day for this. Tulungan natin sila baka mamaya. Meron silang kasi may mga negosyante ngayon na meron silang sariling campaign plan, meron silang business plan, di ba? Yung iba dyan, hindi sila ganun ka-confident. Maybe they can present it to us here, pitch it, then hindi natin i-criticize, pero we will help. We will help lang. We will suggest. Parang yung binanggit mo kaninang programa ng SFR natin kaibigan, no? Oo. Pero ngayon, dito sa atin kasi may mga inspirational speakers tayo. May businessman, di ba? Tapos may mga tulad nila Jason, expose yan sa mga negosyante. What are the latest trends, di ba? The tricks, the technologies, apps, websites na pwedeng makatulong sa kanila. Ako pwede kong turuan kung paano gagawin sa pag sinabing media naman kasi, not just radio and TV. Alam naman natin, medyo mahal yan. Ang medyo okay ngayon, social media, the Instagram, the Facebook, the YouTube. Maybe we can help somehow. Maski maliit lang, basta we can contribute, di ba? Yeah, definitely. Pwede nga natin gawing contest di ba? Oo, pwede rin contest din. Oo, tapos sabihin natin na yung pinaka-premyo natin manggagaling sa mga tulong galing sa mga negosyante. Maybe it's a package of ganito, it's a package of ganon, 'di ba? Ako meron akong kliyente, 2 gasolinahan. Maybe bigay tayo ng mga 5,000 gift check of gas, 'di ba? Malaking tulong din 'yun sa kanila. It's a great help for them. Magandang baka mamaya meron din sila, meron akong gagawing script dito paki-check naman. Di natin ng konti, tulungan natin, i-revise natin ng konti. Basta tutulungan natin for them to bounce back or to go back to do more. Para din bagitin na natin yung concept, di ba? Meron tayong yung sa imported, meron the Dragons din, sa local meron tayong Final Pitch, di ba? Ano ba yung The Apprentice? Yung sa Shark Tank. Shark Tank, yan, parang ganon.
So ngayon, alam natin yung mga, lahat naman tayo ngayon, we have financial incapacity. Pero paano natin iti-twist yung ano natin, yung pagtulong natin, no? Kasi if we're going to do this every Friday, for example, di ba? Parang bounce back Friday, di ba? Mamimili tayo ng mga company na pwede nating tulungan. Not necessarily that we will help them with money, but with ideas, di ba? Kunyari, kailangan ng marketing, ng media plan, di ba? Or whatever business requirements na pwede nating Kasi mas maganda tulungan yung maliliit ngayon, bro. Yung madaling i-bounce back, 'di ba? Kasi pag medyo medium and large ka, syempre it entails a lot of money. 'Di ba? Pero yung medium scale, tama Bounce back Friday, isip tayo ng ganon. Baka mamaya pwedeng unahin muna natin mga miyembro ng ng bounce back muna, or may mga nanonood ngayon na nakikinig ngayon na they have something like meron silang plano na medyo yung confidence nila hindi ganun kataas, hindi ganun katiba yung kanilang dibdib, meron silang agam-agam sa Tagalog, meron silang doubts. Maybe they can present it to us. We can revise it, we can help in any way, 'di ba? In any form. Baka pwedeng tayo mismo ay magtulungan until we get back to not normal, to a better situation. Gandang idea. Sige. Pwede ako maglagay ng registration form sa bounce back. Yung mga gusto mag-participate. Wow. Basta ang kagandaan dito kailangan tutulungan natin yung tinutulungan na nila yung sarili nila. Kumbaga, meron na silang plano, meron na silang yung first stage of the plan, yung first part of the plan. Para tutulungan na lang natin, i-revise na lang natin. Hindi ho kami yung gagawa ng ng plano para sa inyo. Kumbaga, may plano na kayo, tutulungan lang namin kayo. Sa inyong magsisimula, sa inyong magmumula, ganoon. Or kung medyo kakaiba talaga yung maybe we can help them with our respective works. Ako kaya kong magbigay ng exposure sa radyo, sa TV, sa online platform ng media na pinagtatrabahuhan ko, ng MBC. Alam mo, baka mamaya pwedeng tayo ang problema kasi dito sa mga negosyo, hindi masyadong na-expose kasi yung mga tumutulong, tinitingnan lang nila kung saan sila makakatulong . Ngayon pag in-expose na nila, nakita nila, teka muna, pwede kitang tulungan dyan pwede kitang tulungan doon. May kilala akong ganito, may kilala ako. Yun, yung mga connection ng mga ganon, yung mga ganong tipo ba, guys? Diba? Yes. Pwede natin silang di ba? Baka mamaya, Diyos ko, kung voice over lang ang pinag-uusapan natin, sa katutak Pucholo yan, nagkalat. At saka, ang mga puso ng mga batang ito, talagang mapagbigay, di ba, Poch? In fairness, Brother Dennis, ang laki ng naging contribution nung ginawa kong Certified Voice Artist Program sa mga taong nag-a-aspire. Kasi dati monopolized to ng ilang tao lang, lalo na yung mga recording studio. Kasi syempre, mga recording studio, may mga favorite na yan Kumbaga, mafia na yan So, binigyan natin sila ng opportunity na matupad yung pangarap nila at magkaroon din sila ng kabuhayan using their voices. And in fairness, one of my student, mahigit 50 na yung kanyang project. Ang galing. Sabi ko, grabe to mga to. Tinuruan ko lang sila ng strategy, how to market themselves, how to create an online presence, how to join mga voices.com or iba-iba. Grabe, kasi ang boses ng tao naman, very subjective yan. Depende sa, hindi naman to pagandahan lang ngayon, di ba? That's true. Brother Dennis. Ito yung parang natural is in. So, ang mga kliyente, naghahanap ng mga particular na boses na aayon dun sa mga particular na karakter na kailangan nila dun sa kanilang AVP or sa kanilang mga audiovisual, mga voice over, or ang dami kasi like sa mga application ngayon, nagsasalita na, yung mga Shopee, pati yung mga Spotify, sobrang kalat na games. Yun. Hindi katulad dati, radio TV lang. Oo, yun yung sinasabi ko na tutulungan kayo ni Pucholo kapag nakakita siya ng avenue to help out. Kumbaga, kailangan makita niya yun, pero yung initiative, hindi galing kay Pucholo yun.
galing yun sa inyo, galing dito sa mga estudyante na Yes. in love na sila. Kumbaga, binibigay nila yung buhay nila, pero may kulang. Kaya ako alam nyo na hindi lahat sa sipag, kasi marami talagang masipag eh. Ang dami-daming masipag na walang nangyayari. Ang problema, merong kulang. Kung maiko-connect lang natin yung mga taong ito, itong mga agency na to, kung sila mismo nagkakakitaan ng mga avenue to help out, baka yun yung way Tama. para to help them. Yes. Kasi, di ba, ang Totoo. daming Pilipino na masipag, bakit mahirap pa rin hanggang ngayon? Why? Because yung kanilang way, sila lang nakakaalam. Hindi nila pinapapasok yung ibang tao na, uy, Yes. pwede kitang tulungan dyan, pare, may alam ka palang ganyan. Di ba, yung mga OFWs ngayon, umuwi na, galing ng Saudi, marunong magsalita ng Arabo yan. Paano kung may kilala ka na, uy, alam mo, meron akong, siya, travel agency siya ngayon, naghahanap siya ng ganyang talent. Ay, hello, Doc. Ayan si Doc. Speaking of, Nakatingin siya sa orasan niya. Mukhang bago relo, ah. Doc, Nako. hindi ka gumagalaw. Pwedeng audio ka lang muna, walang video, Doc. Para hindi ka mahirapan. By the way, Brother Dennis, thank you for sharing your story sa mga nanood ng Voices Con. Oy, oo Sobrang nga dami pala, no? na-inspire. Oo. Ano sabi? Pero, ayun, ang dami mong fans pala doon. Nakita mo yung pinadala ko sa'yo. Oo nga, ikaw talaga. Fun mode talaga eh. So anyway, yun salamat maganda. sa chance. Nabibigyan tayo ng ganung pagkakataon. Kasi it's a free online training. Pero next year, gagawin nating mas malaki, international na siya. Yeah, Ayan. that's good. Ayan, baka Jason. pwede tayong Tol, gawa tayo ng plugging regarding dito sa pinag-uusapan natin. Maybe you can play it, di ba? Post it, share it, di ba? Every Friday or Monday or all the days of the week. Gawan mo ng gawan ko ng video, gawan mo ng VO, akong bahala. Sige. Lahat pero start na natin yung announcement sa mga nanonood at nakikinig ngayon. Baka you have something in mind, you have a plan there to help out your businesses. Maybe we can help out. Jason, Joey, Pucholo, yours truly. Po. Yung idea na pinag-uusapan natin ngayon, no? Sana pumasok na si Doc Joseph para mabigyan natin. Few years back when we started with Pucholo, yung Titans, if you remember it, 'di ba? Yeah. Yun ang ginawa namin dati. Ang ginawa ko nung araw is I developed this a system na based on experience. I think Jason will agree to me na ang isang hanap buhay, ang isang business, marami siyang factors na kailangan mong i-equip, kailangan mong idagdag na para maging successful or you can bring the business to the next level. If I may share it, parang six, mas malakas. Gugulo daw kayo doon. Doc. Diba? Ayan, Dito. Ayan. Hello. Ayan. Wait, kumuha ko ng malakas na internet. Ayan. Baka Wala po niyan, Doc. Okay. Wala po niyan. Hi, Dennis. Nag-aanap kayo Good morning, ng Doc. malakas Pabatiin ka na namin. Pasok, Doc. Pasok. Yan. Yan, pasok. Hello. Good Good morning. morning, Good morning mga QuaranTalk cuties. Kay Pocholo, kay Joey, kay Dennis, and kay Jason. Hi, Doc. Mukhang mukhang aagahan kong Bakit? ko, Dennis. An apple a day keeps an enemy Yo. away. Oops. Yun. Kilala ni Pocholo, an apple a day. Diniin talaga. Keeps the enemy. Joey, ba't tumatawa ka? Who's Apple? Sinenervous ako. Ewan ko, di ko alam. Apple fruit. Ikaw naman? Oh, di ba? Baka, Sige. blanco pa rin yung ako. Di ba, Poch? Apple is a fruit. Anyways, Doc, ang pinag-uusapan natin is about Joey, hindi. Siyempre, pagtatanggol ko yung idol ko. Ang kasalanan ni Adan dahil pinakain ni Eva ng apple. Oy, hanggang ngayon ba naman?
Oo, di ba? Dala-dala pa rin yung apple. Kala ko, an apple a day keeps a doctor away. No. An apple a day keeps an enemy away. Oh, tapos na. Good morning. Ano ba yan? Hindi ko makaano. Nainis pa naman ako pag hindi ko mag-gets. Ay, nako, explainin mo, Joey. Hindi niya mag-get kung sino. Uulitin ko na naman. Ang programa nito ay walang kinalaman. Oo, diba? Walang kinalaman. This is my opinion. This is principally my opinion. It doesn't have any bearing with all my co-hosts dito sa QuaranTalk. Huwag mong damayin. Ang pinag-uusapan ay apple, mansanas. Parang lost kami ni Brother Dennis, ha? Medyo lost kami. Alam mo, pag makita mo lang ang ano ni Potts, siguro happy siya. 'Di ba? Potts, kilala mo ang mansanas. Ang mansanas ay pula or berde. Saan ka? O yung may lason? Ay. Si Joey tonto. Hindi ako makakomment. O sige, gusto mo naman sa ano? Gusto mo na naman para uminit ang ulo ni Jason. Nasaan na ang Dolomite? Nako, nawawash off na. Kaya pag-uusapan natin yung mamaya Dolomite na yan. Di ba, Dennis? Uy, Dennis, Dadagdagan how are daw you? dadagdagan Oo, dadagdagan. Nawawala eh. Ano? Nawala Saan? yung White Sand? na hashtag Mawala kapit lang. Saan sila 100 million na nawala. Ay, Nako, wala Jason, yan. baka kumuha sila ng pink sand sa Zamboanga. I haven't drink my coffee yet, so I haven't started, Joey. Oo. Hindi ka pa naka-start pala, Doc. Oo, hindi pa ako nag-start. Hindi pa ako bumibuelo. At hindi ko pa tinatanggal ang mask ko. Nako, patay. Nasaan ang aking ano? Ayan yan. Doc, pinag-uusapan namin yung bagong magiging segment ng ating show. Wala pa tayong final, but we will be helping other small businesses to help them bounce back. Yan. So yung ating expertise will be collated para makatulong tayo sa Magkakaroon si Jason ng form to invite yung mga businesses na pwede nating possible mga expertise ni Jason yan. Ang ganda ng niya, music video. Ay, ano ka pala, Jason? Oo nga, oo, nakita ko. Tsaka pala siya? Joey, Xavier. Xavier ka pala? Xavier rin ako eh. Yes. Oh, Xavier ka rin. Yeah. Okay, Xavier yan. Luchat looks ka pala eh. Okay. Anak ko rin, Xavier ngayon. Anak ko rin, Xavier. Online lang ha. Online Xavier. Gusto ng tatay ko yan. Nabubuhay siya. Gusto niya ako. But I didn't know, diba? Ayan. Anyway, okay. Okay, let's go. Na? Sige na. Yan. Brother Pucholo, nasan ka na? Joey, tatahimik na ako ha. Baka makidlat ako dito. Ba't tumatawa ka, Dennis? Feeling ko marami ka pang sasabihin, Doc eh. Pinipigilan mo lang. Ganon ba? Huwag kang ganon. Huwag mong pigilan. Sabihin mo, ako pagka may gusto ko sabihin ko talaga. Ay, nag-CR ako. Sorry, nag-CR. Ano nangyari Ay, dito? Hindi narinig ni Potts. Anyway, balita na tayo. Balita na. Sabi ni Ayun na. Ayun na. Sabi niya, Pwede na kayo ha. Ito, marami tayong pag-uusapan. Pucholo, Oh. panoorin mo na lang sa replay. Oh, sige. Mamaya, balita na kasi marami tayong pag-uusapan. Daming issue. Alright. Okay.
O yan, wala tayong music ngayon. Para sa mga nagbabagang balita today, October 28, year 2020 from Inquirer.net, ito ang mga top headlines for today. Parang hindi ako sanay magbasa ng balita ng walang music. Duterte to DOJ, probe all corrupt acts in government. Ader. Arbucholo, WHO reminder, testing negative for coronavirus doesn't mean you can party. Aba, matindi. Lacson to Parlate, observe prudence, restraint. Another news, House transmits budget bill to Senate. Yan, may lalabas na. Ay, gusto ko to yung may tinuturo si Presidente. Metro Manila, 6 other areas to retain quarantine status until November 30. Why, Delilah? COVID-19 snaps out Halloween fun in United States. Ano ba naman yan? Wala lalabas. What else? Wala tayong music ngayon bro ng PH Red Cross COVID-19 test for government to resume in full October 28, sabi ni Gordon. Nabayaran na. Red Cross Resume na resume. China. Bayad na. Away-away pa kasi. Babayaran rin lang. Grabe. Daldal pa ng daldal. Babayaran rin lang. Ayan, Red Cross. Hindi nila alam. Mas madaldal yung head ng Red Cross. Kung daldalan rin lang. Patay ka pa. 5 DOH officials suspended over late release of frontliners benefit. Ito pa isa. 5 lang. Sabi, dollars flood into PH economy on government foreign loans, drop in import spending. Ito, tingnan natin kung interesado kayo dito. For introducing Bongbong as VP, DOT's Jeff Ortega sparks outrage. Hindi. Tinatanong mo kasi ako, interesado ka ba? Nagtanong naman talaga ako, di ba? Di ba? Tropical depression leaving PH to likely affect areas hit by Quinta once it hits land. Ayan. Yun. Ayan. Mainit ang Miyerkules na ito, Panginoon ko. Brother Joey. Yes, Jason. Nabasa mo ba yung pananakit ng Philippine Ambassador sa Brazil? Hindi. Naskip ko yata. Magandang issue rin yun Magandang issue. May nakita ko dito. Yung kasambahay niya. Yung kasambahay niya. Balikan natin yung Duterte to DOJ. Wala dito. Pero it's online. It's viral since last natin yan, 2 nights ago. Yeah. Probe all corrupt acts in government. Yan. Ano laman ang balita? Tingnan natin. Manila, Philippines saying, President, saying official corruption had gotten worse. President Rodrigo Duterte announced on Tuesday that he had directed the Department of Justice to launch a sweeping investigation into graft across all government agencies and to put special focus on the Department of Public Works and Highways, which he earlier described as ridden with irregularities. He also ordered Justice Secretary Menardo Guevara to prosecute and file charges against people involved in irregularities, whether from public or private sector. Ano pag-usapan natin ito? Ayan. Sino gustong mauna? Ako, mauna. Sige, Dens, pasok. Na. Sigurado kayo, gusto niyo mauna ako. Yes. Go, para... It's a constant constant advocacy naman of each politician na to fight the corruption, and to sum it all, lahat ng problema sa Pilipinas, drugs are there, yung import export sa customs are there, andyan yan, pero it will all sums up sa corruption corruption talaga lahat yan. And siguro daanin ko na lang yung aking reaksyon sa unang linya na it was part
of the 6 months. 6 months, as in 6 months, if you know what I am talking about. It's part of the 6 months, one of the promises of the 6 months. So, ang ano ko lang dito, ang aking gustong i-imply dito, hindi talaga kaya ng gobyerno lang ito. Tayo po, na sarili po natin, kapag ang korupsyon kasi, wag ho nating tingnan pera lang. Meron ng korupsyon sa pamagitan ng gawa. Yung tipong, yung bawal dumaan dyan, tapos dumadaan kayo na para kayong walang pakialam, na tapos pag nasagasaan kayo, magkakadelay-delay ang traffic, tapos hindi natin alam kung sino talaga yung mga nasa traffic na yun. Hindi naman sa inaano ko yung nasaktan, ano po. Pero lahat po ng dumadaan dyan sa EDSA na yan, ay most of them, they have work, they have business, meron silang inaasikaso. Kung nagdi-delay itong mga to, nawawala ho yung pera. Pag nawawala yung pera, it's part of the corruption. Kaya yung maliliit na bagay na akala natin na walang kinalaman sa korupsyon, meron po yan. Yun hong pagsingit-singit sa pila, yung under the table, yung kapag nahuli kayo sa EDSA, kapag nahuli kayo sa Makati, and you're trying to bribe the police officer or the traffic officer, that's already a corruption. Mga maliliit na bagay po ito na ang mga taong ito, pag nasanay sa korupsyon at na-promote at pumunta sila sa mga medyo matataas na posisyon, gagawin pa din po nila yan. Pero sino ba ang dapat sisihin? Kaya nga medyo duda talaga ako sa lahat ng mga tumatakbo sa eleksyon, nasasabing aalisin ng korupsyon. Pero kung hindi ka naman nagpipresent ng papaano mo gagawin yan, medyo yung pagdududa ko nandoon. Kasi kung ikaw lang, at saka mambabatas ang sinasabi mo, kailangan natin ng batas, kailangan natin ng ganyan, kailangan natin ng... May batas na po tayo, lahat po nagpaparusa na ng gumagawa ng korupsyon. Nandun na ho, ultimo kaliit-liitang bagay. Kaliit-liitang bagay na nangyari sa kaliit-liitang opisina ng gobyerno at saka maliliit na mga opisina sa Pilipinas. Maski yung mga tindahan, mga sari-sari stores, andyan ang mga korupsyon. Ituro ho natin sa mga anak po natin na bawal po sumingit sa pila, kailangan ho magsabit sa proseso, hindi ho tayo dapat humanap ng kakilala natin, wag tayong humanap ng shortcut. Ang shortcut kasi, diyan nagsisimula yung mga korupsyon. Ayaw magsabit sa proseso. Yung proseso, ginawa ng batas yun. Pinag-isipan ng mga matatalinong tao. Kung minsan, ang korupsyon, kapag hindi na nila magawa dahil wala na nagpa-participate, wala nang tumutulong sa kanila, hindi na mangungurap yan. Ang korupsyon kasi tama ho si the late Senator Miriam Defensor Santiago, na ang korupsyon nasa buto na ng Pilipino eh. Nasa buto na. Ibig niyang sabihin, nasa sistema na po natin. Ito problema, tinanggap na natin siya. Hindi na natin siya ginagawa ng paraan. Ito pa nagiging problema, yung korupsyon na nakasanayan natin, itinuturo natin sa susunod na henerasyon. Tapos sasabihin natin sa kanila, ay ganyan talaga ang Pilipinas. Lumayas ka na lang sa Pilipinas. Umalis ka na lang sa Pilipinas. Para kung ayaw mo ng korupsyon. Why? Kasi sinasabi natin sa kanila, it's part of life. It's part of who we are. It's part of our everyday. It's part of our work. It's part of our thoughts. It's part of how we travel. It's part of how we eat in the restaurants, how we park in the mall. Sasabihin mo doon sa parking boy, pare, biyak ka 20, kuha mo ako dyan. Ayaw mag-submit, ayaw umikot. Ayaw tumingin, ayaw i-extend yung leeg, ayaw tumingin ng paligid-ligid. Yun ho yung sistema eh. Kung itong mga maliliit na maturuan natin, sabihin sa'yo, ay sir, pasensya na ho kayo. Kailangan ho talaga umikot kayo. Kayo ho umikot, tingnan nyo ho kung saan may bakanting slot. Ganun ho talaga dito. Kung ang mga batang ito'y maturuan natin na hindi bahagi ng buhay natin ang korupsyon, sila ho ang
babago sa atin, sila ang babago ng sistema, sila ang babago ng bansa natin. Itigilan muna natin yung sa atin muna, sa atin yung ways natin. Huwag nating sisihin yung mga nasa taas. Kasi hindi naman mangungurap yan kung tayo mismo. Tayo mismo hindi kurap. Election pa nga lang, binibili na yung boto mo, korupsyon na yun eh. Ngayon magrereklamo ka dahil may korupsyon. I mean, dun pa lang sa pinakaumpisa pa lang ng buhay, na may korupsyon na. Sana matigil na to. Sorry, haba na naman. Sige. Sensya na. Ang sarap pag muni-munihan ng binabanggit mo, Brother Dennis, sa totoo lang. Kasi di ba, yung mga small ways yung sa maliliit na gawa mo araw-araw, yung binanggit mo sa parking, no, kunyari sa mall, no, yung mga nagkakarwas, binibigyan mo, eto 20, hanap mo kung parking. Di ba? Imbis na yung trabaho niya is maglinis ng sasakyan, naging parking attendant siya doon sa loob ng basement parking. And that's small time corruption na rin yan no? Yes. Diba? Tama nga yung sinasabi mo Kaya nga, ang tanong ko kasi, mas malalim na. Matatanggal ba yung corruption? Matatanggal. Yun munang isipin natin. Yun ang sagutin natin. Matatanggal ba? Sabihin natin oo. Sabihin natin may pag-asa. Mindset. Para mabago yung kanilang oo nga pala, narinig ko sa sa QuaranTalk. Pumasok sa isipan niya, idadamay niya yung gawa niya. At puntahan ko lang yung mall, Brother Joey, bago ko alisan to. Sa mall ngayon, hindi ko na babanggitin ko ano yung mall. Bawal po magbigay ng tips sa kanila. Yung mga naghahatid sa iyo na kasama yung grocery. Yes, sa supermarket nga. Bawal sa yan, sa M. Yes, but you know what I did last week? And hindi ako medyo proud dito. Ang ginawa ko, naaawa ako dun sa tao dahil alam mo na kasi ilang months na quarantine, walang kita. Ang ginawa ko, tinago ko yung 50 dun sa loob ng tawag dito ng bulsa niya bulsa niya hindi nakikita ng guard kasi yung guard ang naninita So, ano ang tawag mo doon sa ginawa ko? Is it awa? No, that is corruption. That is corruption. Kaya nga sabi ko, hindi ako proud nung umalis ako ng mall. Anong gagawin nung binigyan ko? So every time na wala magbibigay sa kanya, nakasimangot siya. So every time na may magpapahatid sa kanya, gagawin lang yun because he's expecting a 50 peso bill or 100 or 20 peso bill. Paano pag hindi siya binigyan? Masama na loob niya? Mainit na ulo niya? Anong epekto? Sasabihin niya ngayon doon sa mga kasama niya, pare, yung nagbigay sa akin, nilagay sa bulsa ko, ang galing ng customer ko. So ang tendency ay kakalat siya. Pero kung hindi ko ginawa, isipin mo kung hindi ko ginawa. They'll do good. Yeah. They'll do good. Gagawin lang nila 'yon. Kunyari, nasanay na sila na hindi binibigyan. Nasanay na. Ngayon, nagkaroon ngayon ng magandang epekto na i-post ko ngayon. Medyo bilib ako dito sa mall na to, talagang service lang talaga. Okay. Kung service lang talaga ang hanap lang ng mall na 'yon, kakalat ngayon 'yon. Mas dadami yung customer. Pag dumami yung customer, sasabihin ng supervisor niya, "Oy, ano na tayo? Back to 100% salary na tayo kasi maganda na yung kita ng mall natin. Pwede na kayo mag-overtime." You know, hindi to instant, pero the effect is good. At hindi lang pang-isahan, kundi pang buong kumpanya. You know that? Agree. O, yun. Anong masasabi niyo, Brother Jason and Brother Pocholo? At si Doc. Muna. Okay. So, alam mo, it's in terms of sociology and human behavior, there's really a flaw in human governments that it is run by people na lalo na in our culture that we look after our own backyards, we look after our own. So, it doesn't matter if it affects a million people or it affects negatively thousands of people. Basta ako, I'm protected, I'm safe. It's a flaw in our nature, it's a flaw in our culture. That's why
corruption exists. Even na mga inosente na papasok sa government, nahahawa yan dahil alam mo yan, there is a it infects the entire chain of command. So there's protection, there's all of that. So I think another way to really eradicate or at least matanggal itong corruption is really we have to be very dapat tough and very ang mga policies natin, our bidding process, our awarding process in terms of projects, and even our campaigns na kasi yung war on drugs nga natin dati, 'di ba? Sobrang matindi ang ginawang campaign doon 'di ba? 'Di ba? And and the process of, for example, the process of moving cases is this Sandigan Bayan, medyo matagal din. Alam mo yan, and nagkakaroon ng mga loopholes, and we've got a lot of circus going on in filing cases against politicians. So I think it's we have to make sure that the proper transparency and proper processes are in place para talagang ma-prevent tong mga, especially those large-scale corruption na nangyayari, na nagkakaroon ng mafia protection. Ito, tatawa si Doc Joseph. Mafia protection. Yan. So, yun lang. So, I think, yun nga, proper, mga, if you have the will to stop corruption, then the will should come with the action or the policies that will prevent all of that, diba? I mean, it's not that difficult to create you just have to put their foot down and create those and enforce those policies. Pero gusto ko yung sinabi mo, Brother Jason, tungkol dun sa yung tayo, ang mga, sa kultura natin, ang mas pinaprioritize natin yung bakuran natin no? Parang, basta okay ako, okay ang ginagawa ko sa bakuran ko, okay ako, di ba? Yung sa kabilang bakuran, pwede kong tapunan ngayon ng basura. Parang gano'n ang nangyayari, no? So, as long as I can control whatever is happening inside my bakuran, 'di ba? Yung nakikita mo, parang hindi mo na pinakikialaman. Bakuran niya yan, 'di ba? Parang sa atin away ng mag-asawa, nila yan, kanila yan, 'di ba? No, parang ganoon. Pero sabi niyo nga, bro, no? Kailangan lahat ng i-implement mo should be in correlation doon sa doon sa mas malaking bakuran. Hindi yung bakuran mo iisipin mo, kundi yung malaking bakuran, yung Pilipinas. Kung gusto mo talagang maayos at mawala yung corruption. Brother Pocholo, anong sa tingin mo? Before we tama yung sinabi ni yung nag-embedded yan sa panahon pa ni Dr. Jose Rizal na hindi niya talaga hangad na maging isang malayang bansa ang Pilipinas kasi we are still not a nation. We have this kind of mindset na tinatawag na island mindset. Kaya nga ang tawag sa atin yung mga Pilipino, Ilonggo, Waray, or mga Ilocano, Kapampangan, Bisaya. So, doon pa lang divided na tayo 'Di ba? Hindi tayo talaga tinatawag na Pilipino. So, may United Ilocano movement. So, doon pa lang talaga may problema na tayo bilang isang nasyon. So, ang goal ni Rizal noon is maging parang i-recognize ang Pilipinas na katulad ng isang isang probinsya ng Espanya. Kasi hindi talaga tayo napakahilaw ng Pilipinas dahil sa na-embed sa ating mindset ng mga Kastila, which is colonial mentality, na hanggang ngayon, dala-dala natin yan. Kaya inaasa pa rin natin kung sino mang presidente, kung ano man pag-iisip niya or saan siya nakakalining, demokratiko man yan o may kaliwakanan ng pag-iisip, doon yung mga papanigan niyang mga bansa. Kung mapapansin niyo bakit ngayon China, Russia, syempre yun yung pag-iisip ng leader. Dati America, Japan, so depende sa kung sino yung nakaupo. So mag-iiba na naman yan pag nagbago na naman yung presidente. Pero ang corruption talaga, in-embed yan sa atin ng mga Kastila Kasi pansinin niyo lahat ng mga bansang sinakop ng mga Kastila.
pare-parehas ng sistema at ugali ang mga tao. 'Di ba? Kasi mga injo kayo, ganyan. Kami mga matataas. So ngayon, kapag sumunod kayo sa amin, mag-report kayo ng mga hindi sumusunod. So doon din natuto tayo maging traidor sa kapwa natin Pilipino. So napakalalim ng pinag-uugatan ng ugali at ng kultura ng corruption sa Pilipinas. So nasa sa atin na lang 'yan kung apekto tayo o magiging tulad nila tayo. Kaya nga wala tayong politiko dito sa loob. Di ba, Doc Joseph Lee? Ito, si Doc Joseph may sasabihin. Nakamute si Doc. Ay, Doc, sige, okay na, Doc. Mute mo ko. Yeah, okay. I was listening to all your comment, especially kay Dennis, no? When you say that corruption starts with you or perpetuated with you as an individual, probably. Like, inisip ko tuloy, so to make my service is easy and without any undue time delay, tama ba yung pagbigay ko, 'di ba, Jason, Joey, Poch, Dennis, ng tip? So my service will be easier than the rest. Probably, sabi mo nga, Dennis, that would be a little means of corruption. But for me kasi, yung thinking ko parang oo nga, mali. Pero sa akin kasi, it makes my life easier with regards to kunyari may mga proseso na alam mo ang tagal-tagal ng queuing. That was before, di ba? You know, Jason, sige, ito, ayusin mo, sir. Ako na mag-ano sa'yo. Sige, thank you, Di ba lagi tayo thank you, O, dinala mo yung papeles ko. Thank you, O, thank you, So, for me kasi, giving that certain small amount makes my life easier. So, sabi mo nga, that is part and parcel na parang corruption. Sabi ko, naisip ko tuloy. Pero sabi ko, this is me parang thanking the person na parang, thank you. O appreciation na parang, thank you for doing this for me. At least you made my life easy for service, yung ano. So parang feeling ko, that's good deed that was done to me. And as a reward, because of my character, I know not all people are doing it. Yes. But this is for me kasi you make my life easier. So bigay ko. Unless na it's really big amount or you're taking big amounts, that's a different thing. Feeling ko So would you say, Dennis, that magbibigay ako kasi inassist mo ko. Bumaba ako sa flat unit ko. Binitbit mo lahat ng ano ko. You get mo? I gave you something. Would it connote corruption? Maari kasi pag may mga ganyan, 'di ba, Jason, Joey, Dennis, Poch, aabangan ka na ng security. Aabangan ka ng parking guard kasi andiyan na si Doc. Na magbibigay parang ka. alam niya, siguro doon pumapasok ang doon papasok ang parang kasi magbibigay ako. Alam nila yan. Magpapamerienda ako, magpapabreakfast ako. 'Di ba? Which probably I'm guilty, I can say. Siguro I do that. Opo. But my life is easy. My life is easier for some Siguro let's reason take it or from another. Diba? A businessman's siguro frame. Joey, pagka kumuha ng tip yung is it appreciation or is it a form of corruption? Parang we're telling them, we're just telling them in a way na you're supposed to be paid more because you're doing more. Alam mo yun, yung frame pag-usapan natin kasi dito kami dito kami ni Doc sa side ng kunwari lang parang sake of argument natin. Dito kami sa customer dito sa customer side. Gusto naming magbigay, it's because we appreciate what your employee has done for us. We thought that it's an additional effort. It's not part of the work. It's not
part of the job responsibility, and we gave out, you know, an extra cash like 50 peso for the effort. As the owner of the business, paano mo siya tinitingnan? At saka ano yung sistema mo na ginagawa mo ngayon, Joey? Wala si Joey. Ay, Nag-CR. ano? Si ba? Oo, Si ano na lang, nag-CR lang. si Jason. Jason. Ano yung Well, thoughts mo dito? Actually, if you are doing something and you know yourself that you are doing something against the policy of a certain or the mandate of a certain establishment, tapos patago mo ginagawa, that's already a form of, you know, corruption. Exactly. Yeah. So it's really it's really not about the action of giving, but is it against a certain policy. So if sa the act itself, there's nothing wrong. O bigyan mo siya ng pera, tip mo siya dahil sige gusto mong makatulong. Well, there's nothing wrong with that. But you know, there is something that governs us all, which is called policies, diba? And if we try to go against those policies, it causes a chain reaction. Na kasi like SM or sorry, no mention pala. Hindi ko alam yung Mula. Ikaw talaga. Hindi ko alam yung Mula. So if the mall has their own reasons bakit hindi nila pinapayagan bigyan ng tip yung we don't know that, but they probably have a good reason for establishing the reason was there naman. It's posted again. This is not SM. Again, this is not SM. The policy daw it's ano naman, it's published and it's there online para daw magsipag yung mga tao nila. The thing that these employers are doing, if they do more, and in case they do more, you as customer deserves it. Deserve mo yung we do more. Kumbaga, if you think we are doing an extra effort for you to be comfortable, well, that's one of our vision, that's one of our mission to make you more comfortable. Pagka medyo nasiyahan ka, and that nasiyahan will tell you to go back to us, then we won. Okay. Ang thoughts nila, if you give out the additional tip or the tip, parang you're bribing our employees, and they're doing their job not because of the mission and the vision and / salary. Okay? Parang sinasabi mo sa amin, in a way na hindi enough yung binibigay naming salary. What's your thoughts? Brother Joey, what's your thought on that? Andito na ba? Yes, I'm back. Kasi yan katulad nun sa business ko, sa restaurant, di ba? Yeah. Nagbibigay ang customer ng tip. Meron pa tayong service charge, di ba? Meron tayong, though may service charge, may mga may mga customer na pag yung ating service crew is napansin nila, parang hindi talagang sobra yung service na binigay. Ang nangyayari, yung customer nagbibigay ng extra tip, inaabot pa mismo sometimes doon sa mismong server. Kasi sa amin ang rule, kapag ang tip iniwanan sa tip jacket, that is for the whole team. Pag ang tip naman ibinigay sa kamay, kalahati doon sa service na person na pinagbigyan, kalahati doon sa whole team. Ngayon, doon sa setup naman ng supermarket na yan, doon sa company na yan. Hindi, Joey, yes. Ko lang devil's advocate lang ako dito Okay, so you are permitting it. It's okay with you to give out tips for the employees. Kasi yung industry sinabi ko is a restaurant industry. Yes. Basic minimum is, of course, the mission and the task of the service crew is to give delightful customer experience. Given yon, di ba? Yes, ngayon, tama. Meron kasi talagang mga customer na talagang, kasi tinabog sa restaurant industry practice yan. I don't know with other restaurant, pero with other industry. Nakikita ko yung logic kung bakit ang industriya ng supermarket hindi nila pinipermit. Would you believe
in supermarket, all those yung nag-a-assist sa atin papunta sa parking, lahat ng bulsa nila bro, supposedly nakatahi. Nakatahi yan nakatahi, walang bulsa yan. Front and back, di ba? Kasi yung kanilang mga items is I don't know, ayaw May ko maliliit. yes, parang At may time na lumalabas sila sa kanilang post dahil naghahatid sila ng siguro malalim yung malalim tong usapan. Maganda 'yun kasi we're talking about corruption, no? Kasi Joey ganito so ibig mo sabihin, for the sake of argument lang to ibig mo sabihin, if you're okay with it, giving out, tips to the employees and they deserve it, you mean pagka hindi kami satisfied, babawasan mo rin yung bill namin? No. It doesn't mean hindi ka pure black, hindi ka pure white, hindi ka pure yes, hindi ka pure no. It doesn't necessarily mean that you agree to it. Hindi ibig sabihin na you don't agree on the opposite side. Parang ganito yan bro kasi baka maging black or white di ba? Baka maging ganoon Baka ganoon ang understanding. Kasi ang industry ang pinag-uusapan natin kanina is an industry that is very prone sa pilferages. Tips. Supermarket, bro. I manage a not a supermarket, but a small grocery stores. Prior. Meron akong kinoconsult din ngayon na bago. Yeah. So, may reason. Pero ayokong sabihin nagtatago sila doon sa mission o doon sa kanilang KPIs that the people should be serving a delightful customer service. Hindi kasi pag sinabi kasing pag binigyan ko ba ng tip yan, paano ko ba put to words? Kasi basic minimum talaga na dapat yung mga tao na yun nagbibigay ng serbisyo, di ba? Pero that's part of their job, yes. Yung mga tao kasi na yun bro, sometimes lalo na magbigay na ako ng example bro pero walang pangalan. Tinanggal ang plastic bag. Tandaan niyo yun? Yes, ngayon, yes. At tatanungin sa'yo, ma'am sir, meron kayong dalang may dala kayong eco bag? Ay wala saan namin ilalagay ito? O sige, ako naman bahala sa karton. Didiskarte ng karton yon. Di ikaw, feeling mo, nag-over-service siya. Di ba? Tama. Wala yung karton na yon, talaga namang ipoprovide nila. So pag sa parking, or diba? Talagang ipoprovide nila, it's part of the policy. Kumbaga, kung walang yung customer, dapat bigay tayo ng box parang ganon. Yes. Okay. So, ang anong point natin doon? Ang point natin doon is it corruption? Is it corrupting the or ganito because of those policies sometimes, ang Pilipino kasi yan ang problema natin, sobra tayong madiskarte. Sobrang diskarte talaga ng Pilipino. I think, pag madiskarte ka ba, corrupted ka na? Well, it depends. It depends on the act. Diba? Yun ang I think lumalalim kasi yung lumalalim yung diskarte ng Pilipino Lumalalim talaga. That's one concern na nakikita ko bro. Kahit tayo sa ibang bansa, you travel, you go abroad, you go to some places, ang Pilipino talagang madiskarte. Tama. Sana lang yung diskarte ng Pilipino. Kasi should not be. Oo nga, kasi di ba yung diskarte ng Pilipino, pag nilagay mo sa ibang bansa yan, medyo takot siyang gumawa ng mali. So lahat ng mga diskarte na ginagawa niya, naka-pattern doon sa law, naka-pattern doon sa mga history. Kumbaga, nag-iingat sila. Kung kaya ng mga kababayan natin sa ibang bansa ang dumiskarte in a legal way, pwede silang makalusot in a legal way. Lusot ibig sabihin it's my own style. Wala siyang negative connotation, walang undertone na kumbaga diskarte means ibig sabihin I found a shortcut, parang ganon. Kung madadala lang ng mga Pilipino yan, ginagawa na medyo takot sa batas, baka mahuli ako pero ganito ganyan, pag madadala lang dito sa Pilipinas, kasi dito, kaya nga sinasabi ko ang sistema natin ang may problema ang problema dito pwede tayong makalusot. Why? Because it's been effective for how many years already? Why? Because yung mga unang henerasyon ginawa na nila, bakit hindi ko gagawin? Parang ganun yung kung ano ba tawag doon? Hugot. Agree. So, yun. Malalim yan bro, malalim tong
yung difference between the palusot, diskarte, and becoming a negative one, baka That's true. masyado in line eh. Baka That's masyado true. That's true. That's true. Nagnanad si Doc Joseph eh. Yan. I think I will add no kasi you were talking about sabi nga to yung from then to Joey ko. Like more me, kanina I was saying about service, 'di ba? It makes your service worthwhile and easy and mas maginhawa. Like kay Joey, 'di ba? Sabi ko, if you have restaurants or hotel, if you have strict rules not to get tips, I think your employees sometimes will sasabihin, sir, hindi po allowed. Minsan ganyan, 'di ba? Pero minsan kasi if the rules are, sabi ko nga, if it's favorable, okay lang, we give. Ako kasi pag tatanungin mo, Joey, 'di ba? I'm guilty of that. Tama sinabi mo. everyone is If your guilty. waiter is so good, masyado siyang itawag, hindi ko naman sinabing mapapel, mabibo, ay, bibigyan ko. Pag ikaw, ang waiter mo o waitress mo, tataray-tarayin ako ay wala kang makukuha tip at reklamo at feedback ang aabutin mo. Ganun ako. 'Di ba? Tapos kunyari kilala ka, Joey, patawag mo manager mo. Ako, I'm like that. Hindi ko alam kung if it's wrong, probably I'm corrupt. Pero pag bibo ka, ang alam mo, yung restaurant ni Joey, sobrang sikat, pila, nakita ka ng waiter. Alam mo, Joey, sir, sabi mo, yan, may upuan kang bigla. Alam mo, Jason, I'm guilty of that. Sir, dito ka na. Thank you. Mamaya, alam na niya yan. Meron palangis yan. I can say it. I'm probably guilty of that. So, maaring, Denny, sabi mo, I'm a little corrupt, probably, but it makes my life probably easy, no? Eating and queuing. Lahat naman yata ng kurap yan ng rason, do. Hindi. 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 Kaya nga sinabi ko, siguro, hindi, tinasabi natin, Jason, Joey, di ba? I'm probably grieving myself, but I'm not stealing it, di ba? Oo. Iba kasi yung corrupt na nininanakaw mo. Ibang corruption yun. Ako kasi, binibigay ko kasi yun kasi feeling ko na ginhawa ang buhay ko. Oo. Diba? Saka isa pa, tinulungan Doc, ako. No? Isa pa, Doc, hindi, ang problema pang isa pa, pag binigyan natin yung tao na, kunyari yung tao yung crew ni Joey, and yung vision at saka mission nung sinabi ni Joey sa kanila, yung vision and mission of the company, naintindihan nila that we have to make our customer satisfied, yes, happy, 'di ba? Happy. Ngayon, nasa puso nila. Ginawa ngayon nila 'yon. Ngayon ikaw mismo sa customer, binasa mo siya. Binasa mo siya as extra effort. Binasa mo siya dahil gusto niya makakuha. Binasa mo siya dahil gusto niya makakuha ng tip sa'yo. At yung pagbasa mo na yon, hindi niya kasalanan. But the thing is, binigyan mo siya. Di ba? Binigyan mo siya. So that's corruption. No, the question is that corruption? Ito, brothers, dadagdag ko lang, Joey. Doc Joseph. Sabi ng Google, ang sabi ng corruption is dishonest or fraudulent conduct by those in power, typically involving bribery. Yeah, so it is okay. It is okay. Excuse me. Ibig sabihin natin, the process by which something, typically a word or expression, is changed from its original use or meaning to one that is regarded as erroneous or debased. Diba? Nako. Ibig sabihin, kung ang normal pala is pipila ka sa buffet, di ba? At first come, first serve, at nakita mo yung kakilala mo, nagkakindatang kayo, ibig sabihin no, di ba? Meron ng bribery. Exactly. Yun. Actually, yes. Ayun na. So, I think we have to understand the meaning of corruption on its simplest term talaga, no? Yun ang lesson siguro doon. Pero Joey, not like yung sinasabi mo, like naka-queue ka, biglang papapasok ka. Hindi naman ako I don't do that kasi meron mga sa harap. Siguro ang maganda kasi
pagdating mo, let's say long queue, magkakaroon ka pa ka na mag-aalala ka na. Rest assured, you'll have a tail. Diba? And what's nice with me, I don't know if it's corrupt with me. Kasi pag ganyan yan, Joey, kasi pag ako kasi na natutuwa, minsan sasabihin ng waiter, this is Dennis, this is andiyan ka na naman kay sir. Oo. Tapos minsan naguunahan ng waiter na servin ka. Kasi, And I don't know, parang that makes unfair to other customers. Yeah, ganun. Pero that makes unfair. Why? Because yung attention nila ngayon nakapokus sa iyo. Since hindi ako nagbibigay, kilala ako as nagrereklamo, am I not supposed to receive that kind of attention, that kind of kaguluhan per se, 'di ba? Kailangan ba hindi ko ma-deserve yun because I am the customer who always complains, I am a customer who known like hindi nagbibigay? But still, you are a customer, di ba? But still, I'm entitled to my own comfortability. I am entitled to my happiness as a customer, to be served, di ba? Magulo Oo nga Alam mo minsan, Dennis, bago tayo lumipat, I'll give you a scenario, Joey, Jason, Meron akong kinainan na very posh restaurant malapit sa theater. Very posh. No? When you say posh, di ba? Social. So pag umupo yung dalawa, ang tagal-tagal. Tapos dumapit yung kasi kilala na ako Ito sabi ko, ano pa gusto mo, Doc? Ito meron pa. Ay, naku, wala na yata yan Ay, Doc, wait ka lang. Linuluto na sa kitchen, wait. Tapos lumabas, di ba? Lumabas sa'yo. Tapos yung katabi mo maririnig, kanina pa kami Bakit wala pa? Sabi ko, parang gusto ko nang tapusin yung dish at umalis na. Tingnan mo. That's the effect, di ba? That's what's happening now. Sa totoo lang, sa natin. Ako talaga, Doc. Natuwa na lang ako. Ako medyo guilty rin ako dyan. Kasi ako noon, I was a Jollibee employee, crew, shaking, chowking. Dinaanan ko lahat ito Kaya I understand. But the thing is, I never understood the effect of what I am doing, of what I have done in the past months, in the past years, dun mismo sa samahan. Kumbaga, may customer ka dyan. Bakit si Sir Dennis ang inaano mo? May sarili kang customer. Ako ito. Correct. Siyempre, nasa isip niya, hindi, magbibigay sa akin ng 50, ng 100 to. Kilala ko to. So, what happens doon yung grumpy na customer na nagko-complain, iiwan niya ngayon yan. Kahit na umalis yan, na galit, na umalis siya. Pero pag nakarating sa pamilya niya yan, hindi ko gusto yung restaurant na yan. Bakit? Binastos ako nung dyan Binastos. And we should be more careful doon sa mga nasa negosyo ngayon. Take care of your name. Why? Napakadali pong manira ng mga restaurants, ng mga negosyo. Once na pinost ka, tapos ka na. Diba? Kakalat yan. Maraming kaibigan yan, maraming kamag-anak yan, maraming kaklase yan, maraming kapitbahay yan, maraming kaopisina yan. Diba? Maraming kabatch yan, maraming kaupuan sa LRT yan, maraming kaupuan yan sa taxi, sa Grab, sa Grab. Diba? Marami siyang pwede kanyang ma-impluwensya. Well, yung iba doon maniniwala, pero may iba doon hindi maniniwala. Pag-usapan natin yung maniniwala. Yung maniniwala na naman, yung naniwala doon sa kwento, meron na namang kaibigan yun, meron na namang kamag-anak yun, meron na namang klase yun, meron na namang kapitbahay yun, meron na namang kapatid yun, meron na namang magulang yun, may pinsan yun, may anak yun, may pamangkin yun. Pag yung effect nito, 'di ba? Yung effect nito, naku. Guys, pero Dennis, na ako sa kanila. pero Dennis, you have to I will rebut to that, no. Pero siguro sa mga business owner kagaya si Joey tsaka si Jason, you have to take in because they have like employees or waiters that are very smart. Like for me, kunyari ikaw tsaka ako. As compared to the other. Ako, I'll buy for the whole. Nagte-take out pa ako. No? My bill will range to 5,000. The other one will range 800. Hindi ba matutuwa ang boss ko, si Joey? Matutuwa yan, di ba? Ganito yan. Pero, that is wrong, di ba? Hindi, Doc. Ito siguro mag-a-agree si Joey dito. Mag-a-agree si Joey dito. Kahit na 5,000 ang bill mo at yung kabila
ay soft drinks lang ang binili, yung satisfaction kailangan pantay. Mm-mm. Right, Joey? Correct. Hindi, pero Yeah. minsan kasi iba they look at us, 'di ba? Parang this is our customer that comes every now and then. Parang meron silang category 'di ba? Tama 'yan, Joey. Parang ito parang what you call that yung may ano. what you call that yung paulit-ulit dumadating yung Loyal customer. customer. Repeat Oh. customer. Loyal repeat customer. customer. Yeah. Loyal customer, yeah. Right. Pero it's Yun very lang. hard to acquire new customers. Kaya you have to pay attention whether it's a first-time customer, a loyal customer. Kasi mahirap talagang mahirap mag-acquire at mahirap mag-keep ng loyal customers. But in the sense of Yes. the usapan natin ng corruption, we have to, I think, to realize lahat kung meron tayong nakaset na process, nakaset na whatsoever, yung corruption can enter in its simplest form. Di ba? At least a 50 pesos tip may not mean much to someone who earns upwards of 100,000 a month, but it helps a bagger who earns misty salary. Yes, we understand that. Pero nga, tandaan nyo, pag binigyan ka ng something na in return, parang binigyan ka, sabi mo, natuwa sa'yo, gift, binigyan ka ng ballpen, binigyan ka ng bulaklak, pero dahil ang objective nung nagbigay is to parang to gain something, di ba? O to fast track or to comfort, di ba? Isipin mo na parang kinokorrupt niya yung isipan mo. One time, in an office, sa sobrang tuwa ko dun sa manager na yun, I gave her a Parker ballpen. I gave it to her on her office. Alam mo, sabi niya, Joey, babae nga manager? Okay. yes, babae manager, binigyan ko. Hindi, totoo. Manager talaga siya ng office. I gave her a Parker ballpen at sinabihan niya ako, Joey, sorry, but I appreciate the gesture, but it will create a different picture to other Principles. diba? So, ibig sabihin, a man of principle, na alam niya na natutuwa siya, pero it may look different to other, hindi niya tinanggap. Pero she appreciates the gesture. So, yung mga tao, yung sinabi ng isang nag-comment na, malaking tulong yun, 50 pesos yun, di ba? Pero, kung ang tingin nung tumatanggap ay parang, oy, ma'am, kinukurap niyo naman yung aking pagka-tao at yung trabaho ko. This is my job to satisfy you, to service. Joey, Yes. Joey, may gusto lang akong share, no? Sa Amerika, nung nandun ako, bro, pag hindi ka nag-tip, ibabalibag yung bag mo. Because iba ang policy doon. Yun yung dun- point. Kumbaga, depende, tama yung sinabi ni Jason, depende sa policy. Di ba, Jason? Kasi nga, Doc, di ba, when we go abroad, parang SOP sa kanila, yung tip, kasi that's their job. Yeah, Kasi they if you don't- go to they're not Thailand sa hotel, Mm. oo, di ba, yung mga sa hotel, Kaya nasa ang tagal-tagal, Korea, sa ayaw Vegas. umalis. Hinapol ako hanggang party. Gusto mo, hindi, tip. Kumbaga, talagang SOP na magbigay ka. Yeah, di ba? SOP. Kasi wala naman silang sahod. Parang yung pinaka magiging, like yung mga bagger, yung mga dyan sa mga port, wala naman silang sahod eh. So nagdidepende na lang sila sa ibibigay ng mga pasahero para dalhin yung mga baggage nila, mga ganun. You just have to Principle and respect discipline. respect the regulations of the establishment. Yun lang. Kasi, for example, you can ask the manager, bawal ba kayo mag-accept ng tips dito? Sir, okay lang magbigay. Oo. Diba maganda yung bigla ko lang naisip. Kapag ang objective mo really is to parang makalusot ka, yung sa nagbibigay, nang kukurap ka talaga. Pero kung nagbigay ka out of gratitude, sabi ni Jennifer, I give tips out of gratitude for good service and to practice prosperous circulation. My thanks warms the heart of the recipient, but it will be more helpful if it comes with a small tip that helps with their practical needs. Yes, kung ikaw nagbigay ka, kunyari, kumukuha ka ng lisensya. Bro, ito ang 1,000 para mabilis yung labas ng lisensya ko. That's corruption, di ba? Pero magbigay ka ng 1,000 dahil natuwa ka sa serbisyo niya at ang sabi nung tumatanggap, no ma'am, hindi na kailangan kasi kami talaga mabilis kahit walang 1,000, walang lagay o meron, parang ganon. So that's that corruption. Pero kung tinanggap niya,
pinilit mo talaga. Ay hindi to para makorap ka. Ito ay gratitude ko sa iyo and receive this. I think that's another story, di ba? Oo. Doon na tayo tingnan natin ang diferensya niyang maliliit na mga tip na yan sa mga tip na taga-immigration tsaka Yung yung taga So yung O, di ba? magbibigay Yung taga good things take yun sa time. support, anong tawag doon? Jason, yung mga custom. Iba yun. Ibang tip yun. Di ba? Pero malaki ang gratitude ng mga tao doon nasa custom. Oo. Ang tindi. Nakakabili ng sports car, bro, tsaka taga-immigration may sports car. Nakita mo yung security guard sa Pastillas nakapag-travel ng Europe, America with family mo, ha? Security diba? guard airport. Grabe 'yon. Mga ganun, anong mangyayari na? Anong dapat gawin sa mga ganun? Dapat ton tipin. Grabe, no? Sa ng COVID. Bakit natin Yung mga- pag-uusapan to? Teka, yung mga tumutugtog, yung mga nagta-table, naggigitara, Oo, tip. pwede ba itip yung mga yun? Sandali Ayan lang, si bro. Joey, wala. Sandali lang. May sinabi ka kasi nagte-table. Alam niyo bang naka-loudspeaker ako? Palagyan naman. Kasi ang alam ko yung mga musikero, pag tumakas ako, ito pang kamot. Ito pang bukbok. Hindi pwedeng magtagpo yan. Hindi, di ba meron talaga mga establishment yung nagbibigay ng extra, hindi may nagbibigay ng extra service. Ang bait ko Service. Yung mga tumutugtog, yung mga tumutugtog, di ba? Palagyan naman. Tiga, mamili kasi kayo ng mga words na gagamitin nyo. Pag yung mga ganyang salita, biglang ang tenga ni Joey nag-iibang reaction eh. Doc! Gamutin mo nga ako, Doc! Kamutin mo na lang yan. Joey. Ano usapan? Corruption. Ayun. Then, ang bro, Joey. Kasi ang tindi na ng sinabi ng siyempre ang ating presidente talagang laban sa sa corruption. But ang question is parang wala naman nakukulong at walang nabibigyan ng example dun sa mga taong corrupt talaga na kitang-kita naman like sa PhilHealth, even sa iba, lahat ng department ng gobyerno, especially mga GOCC. Kasi mas mas prone yan mga yan may sariling mundo ang mga GOCC, di ba, Jason? Kumbaga, parang tago sila dun sa pinaka-mainframe ng ng gobyerno kasi mga government-owned companies yan eh. Like PhilHealth. Next balita. Ayaw nyo nang pag-usapan nyo ibang balita eh. Huwag na tayo mangurap. Huwag na tayo mangurap. Ito, last na. Pili tayo ng Pili kayo ng gusto nyong pag-usapan bago tayo magpaalam. Pinawisan si Joey. Joey, anong gusto mong pag-usapan natin? Ayan yan. Metro Manila, 6 other areas to retain quarantine status until November 30. Manila, Philippines President Rodrigo Duterte on Monday approved the recommendation of the government coronavirus task force to keep Metro Manila at 6 other areas under general community quarantine until November 30th. Cities of Bacolod, Iloilo, Tacloban, Iligan, as well as the provinces of Batangas and Lanao del Sur will also be under the same restriction up to the end of November. Ano pang, baka meron pang kaduksong yan sa baba, brother. Okay. In a televised address on Tuesday morning, Duterte said the detention of the restriction was subject to appeal from the concerned local governments. In his daily press briefing on Tuesday, presidential spokesperson Harry Roque said October 29 was the deadline for the appeal. Earlier, the Metro Manila Council
said the mayors of the metropolis favored the keeping the region under general community quarantine until year-end to contain COVID-19, although with eased restriction on mobility, transport, and business. No tough restriction with the announcement of extension, Malacanang said. No region in the country was subject to stricter quarantine levels on November. Yan, okay, pag-usapan na natin yan. So, ang Metro Manila tayo. Ano ba ta? GCQ, bro? GCQ pa rin. GCQ Hanggang pa. next year daw yan eh. Bago matapos ang taon. Ano, payag kayo? Hindi, parang wala na nga rin ng GCQ eh. Wala Parang na. pangalan na lang siya eh. Parang it's just it's just a term pero people are not following it anymore. I think, basically. not generally the majority. Medyo dumadami na tao sa labas eh. At saka dikit-dikit na rin yung mga tao eh. Wala na rin social distancing. So wala na rin yung use. So mangyayari niyan parang na tayo yun sa Europa. Pero tingnan niyo yung bright side. Pag-usapan nga natin ng konti yung bright side. Marami namang bright side na nangyari sa atin, di ba? Ano sa tingin Ay, niyo? oo, marami naman. Marami naman, di ba? Marami na nagre-recover. Marami na rin nagre-recover sa negosyo. Slowly, no? Nagre-recover. Nag-umpisa na. Nag-umpisa. Pero secondly, ang online. aside from recovery, bro, yung learnings, it should be the learning should be highlighted. The learning, di ba, yung kung ano yung mga natutunan mo, yung ano, kasi I think the lesson is much important than the experience, di ba? Ibig sabihin, Yes. pag wala kang natutunan ngayong pandemya na to, bukod sa nawalan ka ng pera, kailangan may natutunan ka rito, di ba? Mas importante, Joey, yung mga natutunan mo, gagawa ka ng action. Yes. Dahil kung walang action, baliwala yung natutunan natin. Paper learning lang yun eh, no? So, ano yung bago nating gagawin? I think, Doc, ano bang sa atin dyan? Yung mga pasyente digital adoption. One. Marami na ka-realize. Digital adoption. Tulad natin yan, brother. Gusto ko yan, Bukod doon, na-amplify na yung mga tao, yung mga, kumbaga na-filter na rin yung mga taong makakasama mo sa buhay mo. Magiging partners mo. Lumalabas kasi yung totoong ugali sa internet ngayon eh. Agree. Kasi kung ano yung pinopost mo, yun ka. Di ba? Be careful, Doc. Be careful, Doc. Baka may mabanggit na naman si Doc na hindi ko masabi. Ay, pero okay lang yan. Basta, hindi pa ako. Kasama sa buhay talaga ang mga kontrabida sa bida. At minsan, yung kontrabida, feeling nila sila yung bida. So, it's not between the right or wrong, but it's between right and right. Diba? Yun yung Kita mo, hindi ako bro, nag-post lang ako ng sa isang, Doc, nag-post ako dun sa isang, sa isang news. Sabi ko, expected na mawawala yung mga dolomite. Sabi ko, how I wish they just put yung mangroves. Aba, yung mga DDS ginulpi na ako ng di ikaw na magpresidente, sabi ko. Pero makikita mo talaga yung argument ng mga tao na sa napakasimpleng sinabi mo, ang dami na nilang interpretasyon. Either you're pro or not, pero doon mo makikita kung anong klaseng thinking yung mga tao. Dapat hindi tayo black and white, hindi tayo red and yellow. Ibig sabihin, pag nagsabi ka ba ng against sa government, automatic ikaw ay anti-government. Ang tawag nga, yellow tards ka na kagad kapag Di ba? So, even doon sa nangyayari sa atin di ba? So, what are the learnings from this COVID? Sabi nga ni Jason, when you learn something but you don't act on it, hindi ka rin natuto. Kasi parang walang kwenta, no? So, parang seminar lang, no? Parang seminar lang. Seminar. Narinig mo lang. Tapos wala ka namang ginawa, di ba? Ang tawag dyan, mga seminarista, puro seminar. Wala namang It's not what you've learned. It's what you do with what you've learned, sabi nga. It's not what you know, but it's what you do with what you know. Yes. Doc. Tapos ang magandang natutunan is alam na natin ngayon ang worst case scenario. Kasi pag alam mo ang worst case scenario, ibig sabihin niya, you're going to work already towards na... That's true. Alam mo na kung ano yung pinaka-worst that can happen Yun. in your business. Diba? Jason, kasi, ang problema sa ibang tao,
pessimist ka daw, negative ka daw. Hindi magkaiba ang negative sa futurist at yung you're expecting the worst iba. case scenario. Kasi you have to prepare. Kaya nga mga preppers, worst case scenario ang utak niyan. So kung hindi mangyari, mas maganda. Pero at least, kung mangyari yan, ready ka na. Oo. Kaya nga, di ba, sabi ko noon, Oo. work Alam hard mo- now so that our life would be easy rather than easy now, then our life would be hard. So that's what happened. Pinabayaan kasi natin. Ano sabi ng clinical psychologist? Sabi ng isang clinical psychologist, the way to remove anxiety and fear is to think of the worst case scenario. Kasi pag naisip mo na yung worst case scenario, yun lang pala yung pinaka-worst na pwede mangyari. At least, hindi, kunyari, iniisip mo palagi, ay mamamatay ako dyan pag may risk na mamatay ako. Pero, ang worst case scenario pala dyan, hindi ako mamamatay. Ang worst case scenario dyan, Kakasakit mo na. Alam mo na. So, fear is ignorance eh. If you're ignorant of a certain thing, that's when you're afraid. Diba? But if you already, sabi ni Brother Choi na alam mo na ahead, ito na yung pinaka-worst na mangyari, makaplano ka na. How do you avoid the worst case scenario? Avoidance, no? Jason, ano yan? It's the fear of the unknown. Yes. Parang kumbaga sa public speaking, di ba? Ang tawag dyan ay kumbaga glossophobia. Ayan. Avoidance fear of the unknown. Ngayon, alam na natin. Di ba? Maganda yan Avoidance is better than yung tawag doon? Avoidance is better. Avoidance is better than evasion. Whatever. Next topic. Next topic. Yeah. Wala pa po kawane. YR. Gusto niya pa isa? Wait. Sa baba. Pakita natin. Ito na. Ano bang next news natin? Teka. Mamili na lang kayo para mas magandang usapan. Ilan na? Nakson, observe. Ayan. Huwag tayong politiko. Charo. Ayan si Doc. Wag mo na politics. Pili Doc. Joey. Hanap tayo. Wala na, no? Wala na. Wala na pag-usapan. Wala nang hindi politika rito eh. Ayan, more masses in churches as cemetery close. Paano yan? November 1. Paano yan? Doc? Wala mo na lalabas. Ang problema natin ngayon, ang tao, ang tingin nila kasi parang normal na. Ano masasabi mo doon? Doc, nakamute ka. Okay. For me kasi we can go at our classification up to GCQ up to even December. It's like a cliffhanger, no? Kasi if you change the category to MGCQ, baka yung mga tao yung behavior nila talagang parang parang super festive, 'di ba, Joey, Jason? Talagang labas sobra. So at least yung GCQ is like a cliffhanger na parang may restriction pa. Tapos what IATF would do is konting-konting amendments, releasing, relaxing as the situation goes. Then of course, historically, they have to look into the data that is coming out of DOH, 'di ba? Hopefully genuine naman yung mga numbers nila, 'di ba? Sinasabi kasi they're saying that baka mag-shoot up kasi baka backlog because of yung Red Cross, 'di ba? Yung mga test na hindi pa lumalabas. But hopefully not. But if you look at it in a positive way, the numbers are giving us very nice configuration and R naught. When you say R naught, reproductive rate, kasi bumababa na siya 0.95 to 0.75 like that. Even Quezon City is really doing very good, no? I think the local government, we have to give it to them with a check, hindi pa star, check mark na gumagalaw na sila, gumagawa na sila. Lahat yata ng munisipyo, no? I think we have to give them a check, but I'm not yet giving a star. Kasi pag star kasi totally, the case will be down or plateau. Magpa-plateau or going down further. So, I think
magandang naka-GCQ pa tayo. Then we opened really, really slowly. I think some of the malls that I've been to, like Alabang Town and Shangri-La hindi pa masyado, pero Alabang Town lumalabas na eh. Pero lahat naka-mask, face shield, and may konting social distancing. Pag sabi konting distancing, kasi may iba pilit na gustong lumapit, pero uy, lumalayo ka na lang, gano'n. Pero I like that in the industry because like for businessmen like Jason and Joey, okay yan kasi people will be coming out slowly and behavior is changing. Basta wag lang lost guard with regards to yung health protocol natin. I think we'll be okay with that, no? Then ang aking lang wish, no? Joey, Jason, Poch, narinig niyo ako? Yes. Kung gumanda at kaming mga health worker ay naayos-ayos namin yung mortality, yung budget na naka-allocate dyan for COVID, there is a budget allocate there for next year COVID. Pag hindi nyo ma-utilize masyado, wag nyo nang isipan na i-corrupt. Diyos ko po, ayusin nyo yung mga facility na need to for possible scenario like this in the next 20 years or 30. When I say possible, I do not want a pandemic coming in. Siguro para at least handa tayo, our medical facilities are ready, yun ang gawin mo. Kasi alam mo, Joey, Jason, pag may natirang pera yan, saan dadalhin? Alam mo yon? There is a budget being allocated. And you know, we doctors are doing our best in order to obviate mortality and more death. Pag gumaganda na yan, ibig sabihin, kaya na ng mga hospital sobra. So ngayon, hindi na kailangan ng health, ganon. O, saan mo dadala lahat ng budget niyan? Di ba? Mayroon kang maraming budget eh. Now, before I stop my speaking, yung pagbibilihan nyo ng vaccine, utang na loob, just be sure that is legitimate at na clinical trial at wag no na ng spend it wisely. Nako, baka sayang kasi ang pera. Yes. The money is our taxes. No? You agree with that? And para for the future generation to come na okay na tayong lahat. Yun lang ang masasabi ko. Before I end, remember, di ba Joey, Jason, an apple a day keeps the enemy away. Alam mo yan, Poch? I am with you. Natatawa na naman si Joey, oh. This is me and my voice. It has nothing to do with the show. So, if you want attack me, attack me. Thank you, Doc. Ayan. Ano yun? Parting words din. Oo, kasi may medyo mahaba ng pasyente ko. Parting words, ha? Maraming salamat, Joseph. Idol, Poch. Friday. My heart is with you. Sige. Brother Jason, I think you have a parting words also. Bago tayo magpaalam. Yes, so salamat sa pang 38th episode natin ng QuaranTalk, and tutuloy natin yung gagawin nating Bounce Back Fridays. So gagawa tayo ng form sa Bounce Back na pwede tayong mag-mentor and ng mga startups and mga struggling businesses doon. Pwede nating i-put sa show. Yan. So sa mga nakikinig, yan, pwede kayo mag-apply. So, thank you. Have a good week. And also, Jason, no, yung magbubuo tayo ng volunteer group na online naman lahat for our programs na mga gagawin. And this November, ilo-launch na natin yung program natin about bouncing back, no, especially sa mga creative na people. So, i-open ko sa iyo yung idea, Jason. I have this idea na pangalan ko is Creative Creators Club, CCC. So, ang goal natin is to volunteer our talents, skills. So, wala kayong ilalabas na pera, maliban sa talento ninyo para makatulong sa mga tao, especially sa Bounce Back Philippines, no? And we will also launch this sa ating sa virtual X natin sa susunod nating event, no, sa ating Bounce Back At yun din, mga commercial mamaya pagkatapos nito ipapalabas natin 'yon.
So, again, lahat kayo sumali sa Bounce Back Network and thank you very much sa panonood. Joey? Ay, maraming salamat of course sa Bounce Back Network, no? And Jason De La Rosa, of course, yung mga co-host natin, Dennis Antenor, Doc Joseph Lee, of course, the VoiceMaster, Cholo Gonzales. Ay, maraming salamat ha. Tandaan ninyo ha, mag-ingat kayo sa panahon ng pandemya, hindi pa po natitigil to. Ingatan ninyo ang inyong sarili, buong pamilya, kaya kung kailangan ninyo ng kausap, konting kaligayahan every Monday, Wednesday, and Friday. Nandito lang po kami sa QuaranTalk. Bye! Thank you! Bye, Backer! Thank you! Parang pangit audio din ngayon, Joy. Ano nga? May talk na seryosohan. May talk na magaan. May talk na pang-businessman. May talk na kalusugan. May talk na inspirasyon hugutan. May talk na pang-media man. Know what we're talking about sa QuaranTalk. Monday, Wednesday, Friday. Kasama ang mga men of Talk, businessman Joey Garcia, VoiceMaster Pocholo Gonzales, Celebrity Doctor Joseph Lee, Entrepreneur Mentor Jason De La Rosa, Media Man, Vlogger Dennis Antenor Jr. Sali na sa mga balitok-tokan. Pero dapat mabilis ang isip mo, baka maiwan ka at ma-left the group ka. QuaranTalk, Monday, Wednesday, Friday, live 9 a.m. What's up, Bounce Backers? Join our first Bounce Back Bazaar this coming November. It's the first real-time virtual bazaar hosted by Virtual X, an immersive online platform based on gamified technology. Customers can navigate through the bazaar using their own avatars. They can interact with sellers using live chat and view products from merchants' booths. Purchases can be done directly within the booth through the merchant's online store. Ad spaces and games are also available for merchants to promote their products. Join as a merchant now and get a free online store. Simply sign up in the form provided. VoiceMates! I'm Kathleen Sone of Voice Over Flowers. Be a certified voice artist and become in demand while doing your passion. Find your real voice. Are you interested in finding out how? Join the Certified Voice Artist Program. Let your voice be heard now. Have you always wanted your voice to be heard, but just didn't have the guts to do so? Do you have a message you'd like to share with the world, but just don't know where to start? So, what will you learn from the program? Finding your niche market, establishing and promoting your personal voice brand, learning how to edit your audio and video files, creating different voice characters that you never knew you ever had, collaborating with VoiceMates from around the world, building and nurturing a community with like-minded individuals, assembling your own home recording studio, and learning other skills that will help you to continue to grow as a voice artist. What are you waiting for? Join now! Visit www.certifiedvoiceartist.com. See you there!